Yes. Come on, Manette. Come on. Come on. Okay. Sundan mo. Okay. Isa kang puta, ang galing mong umagaw. Pagdating mo sa akin, ikaw ay lumasusaw. Galaw ka kape, ang katinang usin mo. Kapag natingin mo, agawin mo ang mundo. Takina, baka naman gusto niya. Takina mo sa amin, ikaw ay tumigil. Ano man ang gawin mo, hindi na mapapuyo. Kasi ako rin naman talaga mahal na baby ko.